Guys, look ang mga bird. Ano ba yung tawag niyan? Dove. Dove ata yan eh. Penguin. Oh, ala, penguin. Nalamigan din nata sila kasi maulan. Hello! Kukukuk! Ay, may kinakain sila, bigas. May nagbigay sa kanilang bigas, oh, ayan, oh. Kuku! Oh my God, nagreliparan na sila. Dap in Paris. Hello guys, nasa Paris ang lola nyo. Oh, ayun. Maulan. Maulan sa Paris. So, ayan. Ayan sila, may nagbigay ng bigas sa kanila. Ayan. Nasa Paris si Lola, pauwi na. My God. My God. Ayun ang metro. Pag may MS, metro, underground, ay train. Diyan ako pupunta underground. So, bye guys. Thanks for watching. Bye.